Okay guys, dito tayo sa bayan ng kumpare ko dahil may binibinta siyang aso. So, may lahi, pitbull. Ito yung tsura. So, dalawa guys, dalawang aso. Pichogin. Ay, ito kambal niya. Ano, may pichogin. Medyo mura pero wala siyang papel. Dalawang, ano lahi ng pare? Shih Shih Tzu Pin. Ito naman, binibinta namin. Free na, free. Bulldog. Bulldog. Ay, direct na ginangangga. Alright guys. Pero totoo guys, may binibili. Kaya kami nandito, may binibili kaming aso. Papicture mo na yung aso doon. Yung aso. Chuchu! Ayan, oh. Kasi doon sa lugar namin, maraming magnanakaw, kaya kailangan ng aso. Gusto ko nga sana ito eh. Bulldog eh. Tingin ka sa akin! Ay, Maxi, oh! Yeah. Aray ko. Ang ina, ang tuhod ko, mahina na. Oh, dinilag mo ha, nagpupunta tayo dito eh. Gablan mo, no? Oo. Ayun, papunta na kami ng kumpare ko sa private namin. Pasok pa lang, no? Ay, hindi pag gumawa ng tricycle. Ay, hindi papasukan namin kondo. Oo. Dito kami punta sa may ano, na may maraming kondo. Hmm. Oh, Sabi naman kung buhay mo. si Maring Nancy. Buka. Si Mari pala, di dalawang kulong natin. Apat. Kung hindi pa na-i-ibenta, ha? Ayun nga, baka nabibenta na. Tingnan mo Check muna. mo. Hindi, pumunta sa kulit mamaya, punta yung kulot. Sabi nga sa akin, ano Leo, asan na? Ay, Nandun pa yung... asan yung cellphone? Natawagan ko si Mari. Iwan, yung kumpare mo, guwapo yun. Hindi, sa lahat na bagay, hindi ka talaga. Nako. Gadget na lang ito. Sila nag-aabol sa'yo. Excuse me. Nag-English din. Ipa-spelling mo excuse me, hindi niya ipa-spelling. Yung kaya spelling niya pero yung tulak ko na lang. So, ano, pwede ba ano? Sabi ko, pasal ka sa bahay pag nilis eh. Yun. Ano to eh, isang tali. Ano yung taya ko, bossing? 9-14? Ayan niya. 21. Yan, 10. 21, ano? Ay, 20 na 12. Eh, balay ko ba? So, nataya kami sa waiting guys. Kaya niya, ano? Numero. Ito, oh. 9-14? Hindi ko kaya na. Ito yung tayo. Ano ba ito? Ano ba ito? Ano, oo. 9-14. Ah, may 14, tsaka 10-21. Yes, Eh, pero ito ba tayo mo? Ah, Wala yan na pera. Ano? Yan eh. Kaya mo nga. 20 ka Ah, kasi din. ako ang 14. yung kuna na lang. Ayun, mananalo na kayo mamaya. Hindi, may 14. Lalo tayo ko nga. Mamaya pa Parehas si tayo yun. Wala, kanya eh. Kiss 21. Todo mo na. Panggabi pa yan eh. Magkano po? 9-14? Tsaka 10-21. Inspektahan mo yan. Inspektahan mo. Hindi, 10-20 o ano. Akin na, akin na. Saka may Ay, 14. okay. Hindi mo sa dati. Dalawa, 50. Anong oras ang bola niya? Tandaan? Wow. Sige. Doon sa shop. Oh, sige. So ayan, tumaya kami guys, baka manalo kami. Ano eh, mamaya. Alright. Socho yan. Extra yan. Socho. Malay mo, manalo tayo. Ilang mga tingin rin may manukan? Ang daming kadyos ng dala. Lalo sa bahay, apat na ganito, kadyot naman tawag sa... Kadyos Percoles, napakasarap niyan. Yung Percoles, yung pam... Dining, masarap yan sa dining. Bulang lang. Yeah. Diba? Kadyot. Diyos nga, masarap yung bulang lang nga. Kadyot lang. Bahay, meron ganun apat ang buto, pero kadyot ang tawag mo. Eh, ang kadyos para patari. Ganun ang ano nyo. Kadyot lang. Kadyot. Tawag sa... Tayo na ako tayo. Kaya tayo. Sobrang puto po. Yung mayang gabi, yung maga. May kailan mo nga. Hindi, ayaw ko ba sa loob. Sa bahay niya. Tumalab yung mundo sa iyo. Oo, tumalab. Hindi pupunta dito. Tumalab yung panalangin niya. So pag nalo, pumupunta. Oo, ay wala pa yun. Nanalo. Ano? Pag panalo, Nung ano, Wala, di pupunta yan. Hindi inom siya. panendasal niya eh. Sabi niya, salamat naman. Pupunta dito, wala pang inom.
Nakalo yung ano. Talo rin ako kahapon ah. Normal talaga kahit kailan. Talo rin ako kahapon. Hindi, nanalo ka Sabi rin. ko wala. Wala ako pero pumunta nila din. Kulay mo mga dyan. Sabi ko sa kanya, wala ka talaga. Dyan. Tapos nakadali pa Sa Kapagkasinan. Nanalo ng 1-4. Pumunta sila dito. Alright. Ito yung my birthday. Alright. Okay. Nadami pa. Birthday. Nadami pa doon si Pare. Ganda na may birthday, guys. Eh, ba niya nakaharap? Ba't nakaharap na ganyan? Mami, parang di pogi yung ano eh. Yung sinasabi ni Fernando, palayasin na Ayan, to. ayan pa. Kawawa naman si Fernando, magkita. Malabo. Ayan po, pasensya na kita yung aking idol, ngayon nakadala ng barangka. Ngayon daw niya nakita si Ilong. Ay! Si Ilong. Bakit? Ilong doon. Mike Enriquez! Si Mike Enriquez pala. Ako nga pala, si Mike Enriquez. Damay na ako! Maganda. Ayan, ako po. Wala ka talaga. Ayan. Wala noon! Ito yung aming kumparing isa na birthday ng kanyang anak. Pinasya namin. Pinasya namin, akala namin siya lang nandito. Noong pala, nauna pa pala itong isang ito. Kahapon pa pala. Enriquez! Si Mike Enriquez. Okay. Ayan. Siyempre kasama ako. Eh, kasama rin yung... Hindi, wag na. Ayan si Marilyn. Maganda. Tagaluto. Tagaluto ng pagkain. Okay. Kapatid yan eh. Nagkakaroon dito sa aso, guys. Hello na. Sige na to. Oo. Audrey. Oy, ay, dyan. Tignan mo yung ganun yung hugis ng mukha. Oh. Pag medyo... Maganda. Parang yes maganda eh. Oy, mag-thank you ka, oy. Thank you. Ninong. Ayan. Saging ninong. Ay, ninong niya yan. Stress ka na sa ninong. Stress na ako ninong. Mag-asawa ka. Bawal nga mag-boyfriend eh. Ay, bawal talaga. Eh, pag nakasama naman, di ba sabi mag-boy? Ako pwede magdagdag na asawa, pero bawal yan. Ano sinabi? Oh, madami kaming pantaga dyan. Graduate mo na. Ay, Ito. Ah, dyan din. Nakatingin O yan, papalaydi ka kanya. sa harap mo din. Paliguan mo. Ano pa rin? Ano mo? Bathroom mo. Bukas yung bayad niya pala. Alam mo, Tapos ako. Okay, Ay, guys. bawal lang. Dito na lang ang aso. Hindi ba yung kay Mando, ilalim? Dito lang medyo malagyan. Ah! Doon naman sa taas. Dati kila Raul. Okay, guys. Bigyan na kayo ng labay. Ay, magkaroon ka. Eh, sino ngayon ang pupunta sa taas? Hindi ka ano, di... Pwede. Ay, yung bayan mo. Bayan man doon. Ay, bayan ni Manda. Grabe, ang atin. Ay, hindi na